So, ito po yung room. Ayan, dito po yung CR. Ayan, pagpasok mo CR sa kaliwa. And then, ayan siya. Ayan. Diba, malinis. May basahan. Tapos, salamin. Ayan, meron. Ay, may blower! Shala! May blower kasi. Tapos, ito yung lababo. At may pa-freebies na toothbrush. Ano yan? Ay, bago. Ayan. At may mga free na ano to, sabon, shampoo, and conditioner. And ito yung toilet and basurahan. And may tissue. And ito yung shower. And then, yan, may basahan. And then, there you go. Kakain ko lang kaya medyo ang tiyan ko ay malaki. So, ayan, may full body mirror dyan para mag-ano ka dyan, aura-aura ng iyong swimsuit. So, ito ang kanilang kwarto. Ayan, may aircon. So, dito man tayo sa left side. Nandito yung drawer. Ayan. So, ayan, nandyan yung mga aming mga damit. And, ayan, may dalawang drawer dyan. And then, may towel. Ayan, may upuan dyan. Dyan na namin nilagay ang helmet. May lampshade. And, ayan, may pa-telephone pag gusto nyo ng room service. And then, may outlet dyan. And, ito po yung kama. So, ayan yung kama. And then, may pa-lampshade din. And aircon, of course. So, saksak natin itong lampshade. Okay. So, ayan, may pa-lampshade. Okay, tignan natin. Diba, ayan yung may pa-lampshade, yung kama, ayan, malinis. Tapos, yan, dito may pa-curtain. And then, sa curtain, merong, ayan, buksan natin. Wait lang. Okay, buksan natin. Ayan, nakikita niyo yun dun. Ayan, yan yung swimming pool. Hindi masyadong kita kasi maliwanag. So, ito yung labas, may pala mesa kung gusto nyo yan, dyan, kumain, ganyan, muni-muni. Then, yan, may trash can din, and then, ito yung view. Ayan. Then, pasok na ulit tayo sa loob, mga kamamshi. Sarado natin dahil ang aircon. Dalang aircon lalabas, sharp aircon. So, dito naman, ayan, nakaano na tayo ha. Overview ulit. Ayan, mula dyan sa pinto, sa drawer, kama, and then sa curtain. And dito naman tayo sa may ibang kanan. Ayan, may maliit na parang lamesa. Hindi pala parang lamesa. And then may chair. And then, ito dala namin yung guys ha. So, may kettle sila dyan. And then, may pa-TV. Ayan, pa-TV. Medyo makalat lang kasi nandun na yung damit. So, may patasa sila dyan. At teaspoon. So, ayan, TV. Tingnan nga natin kung ano mga channel dito. Siyempre, pa-review. Char. Tingnan natin yung mga channel. Ay, naka-cable naman sila. So, yan, naka-cable sila, guys. So, lagi dito, strictly no smoking inside the room. Ayan, will incur 1 night accommodation charge. So, by Momarco management. So, meron naman dun sa labas, doon, pwede ka mag-yosi doon. Kung mag-smoke doon, kung nag-smoke ka, pero dahil hindi naman kami nag-smoke. So, ayan. Ayan mga gamit namin dyan. Ayan, may pa-tissue. And then, ang pinaka-gusto ko dito ay itong kanilang mini ref. So, ayan siya guys, yun yung overview niya. So, may pa-mini ref dito. Siyempre, sinaksak na namin to dahil may mga baong kami, mga chocolates. Chocolates, ayan o. Nagbaong kami. Siyempre, chocolate is life. So, favorite namin KitKat. Ayan yung kanilang mini ref. Ayan, di ba? Ang cute. And yan, may trash can. And then may, ano dyan, parang upuan or lamesa. So, ayun lang guys. So, ulitin ko, overview lang. Ito yung CR. Yan, room. Meron mirror. Tapos, drawer. Yan, ito yung kama. Curtain, TV. Yan, and dyan. So, ayun lang. Going to the pool.
Dito na tayo sa may garden. Ayan. Mag-aano lang tayo. Pipicture-picture. Yes. Vacation ka, girl. Tignan natin yung swimming pool. Ay, dito maganda mag-picture-picture, oh. Malo. Dito maganda mag-picture. Kaya nga. Man-made falls lang yun. So, ayun siya. Mga cottages. Ito po yung kanilang kasitas. Tapos ito yung kinainan namin yan. Tapos ito yung swimming pool. So yung mga cottages. Ayan siya. Walang tao. Because wala masyadong tao. Ito siya puro so ayan. Pabalik na po kami ng aming mansyon. So, ayan. Yes. So, balik na tayo. Balik na po tayo sa ating room. Andun yung room natin. Yeah. Malaking room dyan yung pang. So, dito na ako dadaan dahil ayoko maghagdan. So, balik na tayo sa room. Ito yung hotel nila. So, mainit chinelas card because baza. So, ayan. Dyan ako nag-selfie kanina. Ayan. Dyan ako nag-selfie. Ayan. Balik tayo sa hotel. So, ito guys yung entrance to your left. This is the Minisu. Yeah. So, ayun ito crayfish. May pang here. Where is the snake? Ano yan?
Ay, hindi ka nakuha. Nagtakot. So, ayan. Tulog sila. Ay, malo. Saan pa? Ibon. Sa taas. Lovebirds. Kanan. Ayun sa taas. Ay, lovebirds. Saan pa ito? Summer. Turtle. Sipak yan, sipak. Turtle. Hi, turtle. Yeah. Parang tayo lang mag-swimming, mahal. What can you say? Eto, dito na lang pala. Ay, may upuan dun. Gwapo yarn. Mahal, dali. Bibidyoan kita. So, ayun na po. Naliligo siya. Shower ka, girl. After you shower, you'll see for the fight. Shower mo na ba? Magsiswimming kami ulit kasi mag-out na kami ng 12 and it's 10 AM na. So quick dip lang para matunaw ang kinain. So ayan, bukas na yung pang kiddie pool. So quick, super quick dip.